Pagod ka na bang maghintay? O feeling mo wala naman nangyayari dun sa mga efforts mo? Then, para sa'yo ang video na to. Hey Youth! Ako nga pala si Kuys Pio at ito ang Youth Steps! So what's up sa inyo mga kalakbay? And 1 year na tayo. 1 year na ang Youth Steps. 1 year na tayo sa YouTube guys. At dahil 1 year na nga tayo, may mga nagtatanong, Kuya Pio, kumikita ka na ba sa YouTube? Or magkano yung kinikita mo sa YouTube? Balato naman dyan. Bruh. At the end of this video, malalaman nyo kung magkano nga ba yung kinikita ko sa YouTube. Or kung may kinikita na nga ba talaga ako sa YouTube. Balato naman dyan. Pero yun, short history lang kung bakit ako nagsimula ng vlogging. Kasi may isang youth na makulit, hindi ko nasasabing si Luigi yun, na tanong ng tanong about yun, first Sunday of Advent, ano yung meron, ba't ganun yung kulay ng suot ni Father, sabi ko, makakapagod mag-chat, makakapagod mag-type. So, ang ginawa ko, nag-video na lang ako and then sinend ko. Tapos, sabi niya, bakit Pio hindi mo na lang to i-post para mas marami yung makaalam, diba? Tapos yun, edi ako naman, pinost ko sa Facebook. Marami naman yung nag-react, marami din yung mga comments, tapos may nakapagsabi na tuloy mo, yung ganyan, ganyan. So, ako naman tinuloy ko, and then, yung sumunod ay Immaculate Conception. Nag-post ako ng December 6. May nag-comment doon na bakit hindi ko daw i-post din sa YouTube. So, ako naman, in-upload ko rin sa YouTube. First video ko sa YouTube ay Immaculate Conception. Yan. Tapos tuloy-tuloy na, pinupost ko sa Facebook, pinupost ko sa YouTube, pinupost ko sa Facebook, pinupost ko sa YouTube. Pinupost ko sa Facebook, pinupost ko sa YouTube, pinupost ko sa Facebook, pinupost ko sa YouTube, pinupost ko sa Facebook, pinupost ko sa YouTube, pinupost ko sa Facebook, pinupost ko sa YouTube. Then, parehas. And then, hanggang sa YouTube na lang ako nagpo-post para mas mabilis kasi mag-upload at saka para isisend ko na lang yung link, doon na lang nila papanoorin. Noong nagbibigay ako ng recollection sa EMAC, sa Immaculate Heart of Mary, dyan sa Pasita, San Pedro, may dalawang YouTuber ako nakilala, aspiring YouTubers, si Bedek at saka si Sean. Sa kanila ko nalaman na kailangan ko pala ng 1,000 subscribers and 4,000 watch hours para kumita sa YouTube. So malalaman nyo mamaya kung na-achieve ba yan ni Kuys Pio along this year. Balato naman dyan! Nung January 1, ako kasi mahilig ako magplano. Maganda rin naman sa atin yun. Kaya nga, sa dulo ng video na to, may itanong ako. Ang makakasagot ng tanong ko ay mananalo nitong planner na to. Ayan, napakaganda ng laman ng planner na to, guys. Ayan, so, patikin lang yun. Balato naman dyan! So, sa pagpaplano ko na yon, by June, dapat may 1,000 subscribers na ako. And 100 videos. Ganong kagad. And then, by December, dapat may 4,000 watch hours na ako. So, tignan natin kung na-achieve ko nga ba talaga yon. Balato naman dyan. Nagpapatuloy pa rin ako sa pag-video, pag-vlog, ganyan. Mga May or April, parang tinatamad-tamad na ako. Parang, ala, well, parang wala naman nanonood sa YouTube, parang nakakatamad mag-post. Wala naman, yung, alam mo yun, ang konti lang naman ng subs, ganyan. So, dumating yung time na ako kada recollection ko, sinisend ko yung link ko, pinapasubscribe ko sila, tapos yung mga friends ko sa Facebook, pinapasubscribe ko rin, ganyan. And then, by June nga, na-achieve ko yung 1,000 subscriber. Balato naman dyan. Pero, bago yun, ay parang, alam yun, nakakatamad, parang nag-effort naman ako, pero parang wala nangyayari. Parang wala naman, nakakatamad na. And then, pinaalala sa akin, bakit nga ba talaga ako nagsimula mag-YouTube? Hindi naman pala para kumita or para sa subscriber or para sa watch hours. Kaya ako nag-YouTube ay para mas malaking audience ko, para maipalaganap yung word ni God. Yun yung paalala sa akin. Kaya sa malaking sampal sa akin yun na gumising sa akin. O nga no, ba't titigil mag-vlog? Eh, hindi naman yun yung goal ko talaga. Ano naman kung di ko ma-achieve yun? Di ba? So yun, tuloy lang ako. Pero hindi ko sinasabi na okay lang hindi kumita, no, sa YouTube. Maganda rin na kumita para mapalitan ko na tong bulok kong phone na yan. Nagloloko na naman. Ayan. Tapos, yun. Pero along, parang wala rin ulit nangyayari. Nakakapagod na. Ganyan na. Achieve ko nga ng June yung 5,000. Ay, yung 1,000 subscriber. Assuming na 5,000. 1,000 subscribers. At meron lang tayong 68 videos. At ngayon nga, meron tayong 1,200 subscribers and 34,000 watch minutes. Kung i-convert mo to sa watch hours, meron lang tayong 576. So, sa mga nagtatanong, no, hindi pa po tayo kumikita sa YouTube. Balata naman dyan! Pero yun nga, no, hindi naman talaga kasi yun yung goal ko. Hindi naman yung goal ko ay kumita sa YouTube. Kasi kung yun yung aim ko, edi sana sinunod ko yung payo ng iba na gumawa ko ng maraming dami account, tapos i-subscribe ko sa akin, tapos panoorin ko ng panoorin yung mga videos ko. Eh, hindi naman talaga yun yung goal ko. Kaya sabi ko sa akin, hindi yan yung goal natin. Kailangan natin paramihin yung subscribers natin para maraming manood. Para mas marami yung matuto. May nagtanong sa akin, Kuya Pio, paano pag naliligaw ka na sa faith mo, ano yung gagawin mo? May dalawang bagay. Una, ay magtanong ka kapag naliligaw ka, di ba? At nandyan yan sa isa sa videos ko. Ilalagay ko sa description box about sa ways. Yan, i-click nyo yan. At yung pangalawang bagay, pangalawa ay, syempre, babalikad kung saan ka nagmula. And yun ako, bumalik ako kung saan ako nagmula. Nagbumalik ako dun sa una kong video. Bakit nga ba ako nag-video ng ganito? Para ma-share yung alam ko. And yun, yun lang pala yung gusto ko, ma-share. So wala na akong pake dun sa mga watch hours, dun sa subscribers. Yan ay para bang secondary na lang. Kung dadating yung kita na yan, okay, mas maganda kung meron. Pero kung wala, okay lang din. Bakit? Kasi hindi naman yun yung goal ko. So, yun. Kaya ako, nagpatuloy lang ako. Ngayon, December na, hindi ko pa rin na-achieve yung 4,000 watch hours. Yan na, 576 watch hours lang tayo. Pero, alam niyo kung ano nangyari. Kahit hindi tayo kumikita sa YouTube, may nakapag-sponsor sa atin ng mga gamit, ng equipment, so yan, yung pang-vlog na yan. Tapos, laptop na nag-sponsor sa atin, si Mami SP and Adel the family, at saka yung tripod and yung mic na yan, yung gamit ko ngayon. Alam niyo yun, parang si Lord na yung bahala. Yung kahit nag-effort ka na, tapos iniisip mo, parang wala naman nangyayari. Pero at the end, si Lord na palang bahala. Hindi man mangyari yung gusto natin, pero may ibibigay siyang mas the best para sa atin. So kung ikaw pagod ka ng maghintay, baka kasi dumating na yung binigay niya sa iyo, hindi mo lang napapansin. Mas magandang tignan mo ulit yung buong year mo ngayon, ngayong matatapos na yung 2019 at papasok na si 2020. Maganda na balikan mo yung planner mo ng 2019. Kung wala ka man, mag-start ka mag-planner ng 2020 para maganda yung kalalabasan. May plano yung buhay mo pagpasok ng 2020. Ngayon, ang tanong para sa mga gustong manalo ng planner na ito, ano yung unang video kong in-upload sa YouTube? Gusto ko rin itong planner na to, pero sige, bibili na lang ako ng bago. Gusto ko rin to eh. Ayan. So, yun lang. And thank you sa support. And sana, tuloy-tuloy lang ang panonood nyo. Hindi naman to para sa akin, kundi para sa kanya. Para rin may matutunan kayo. And ano nga ba yung mga laman ng vlog na to? Kahit ano, challenges, or mga trivias, mga kung ano-ano. And then, papasukan natin ng reflection. Lahat kaya naman. So, yun. Kung na-bless ka ng video nito, pwede mo ito i-like, pwede mo ito i-heart. Pero kung gusto mo maging blessing sa ibang tao, pwede mo itong i-share at comment down below. At pwede ka rin mag-subscribe sa YouTube channel ko, youtube.com/Kuys Pio. So ayan, panoorin nyo yung mga old videos ko. And yun, thank you and God bless you all.